Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, kami po ay pupunta sa Alabang. Bibili kami ng cake. Kasama ko mamaya si Ate Ann and Baby Doen. So ayan, mamaya na lang, update ko na lang kay later. Yan, bye! Ayan guys, papunta na kami ng Alabang ni Ate Ann. Baby Doen. To, vloggers to. Ayan na, trolley. Bilisan mo na! Ayun o, may parating ko eh. Nalata, may sundo ako. May sundo kami. Boyfriend namin. Di ba po yan? Hi, Win! Hi! Hi, Win! Nakasimangot ang Win-Win. Bibili yan ng cake. Kasi may pa-surprise daw si Maring. Si Maring Ganggang. So, ayan guys. Update ko na lang kayo mamaya. Ang tagal ng... Hoy, bilis! Okay. Yan. So, nandito na kami sa Goldilocks. Pili ka, te. Yung malaki daw. Ha? Sabay mo. Hindi ka mas malaki pa yun? Wala. Oo, 70. So, ayan, namimili kami ng cake. Ang mahal ng cake dito, guys. Oh my God. Ayan, 170. Yan, nagbabayad na tayo. Naka-okay yan? 870, no? Yes po. Okay. Number candle po. Okay. Yan. So, nandito na kami sa Goldilocks. Pili ka, te. Yung malaki daw. Ha? Sabay mo. Hindi ka mas malaki pa yun? Wala. Oo, 70. So, ayan, namimili kami ng cake. Ang mahal ng cake dito, guys. Oh my God. Ayan, 170. Yan, nagbabayad na tayo. Naka-okay yan? 870, no? Yes po. Okay. Number candle po. Kami sa Andox. Litsong manok pala. Kaya lang. Ang mahal na, 295. Kalahati. Kalahati, ano, 150, no? 150. Ayan guys, kalahati 150 na. Dito na kami, nakababa na kami ng trolley. So ayan, papunta na kami doon sa my birthday girl. Ayan. May dala akong bag kasi nga susundo kami. So ayan guys, papasok na kami doon sa ano, sa eskinita. Ayan. Ayan. Ayan guys, kanta natin ng happy birthday. So ayan. Ayan yan. To you. Happy birthday to you. Happy birthday.